Kiss. Oh, meme mo si Miel, meme. Kiss mo si Miel, kiss mo si Miel, kiss mo si Miel. Kiss mo si Miel, kiss. Oh, kiss mo si Miel. Count kayo ni Miel. 1. Oh, kiss mo si Miel, kiss mo si Miel, kiss mo. Kiss mo si Miel, Sam. Kiss mo si Miel, bilis. Kiss mo si Miel, bilis. Kiss mo si Miel, kiss. Paano mo meme si Miel? Paano mag-isip si Miel? 2 months? 2 months? Ay, hindi ka pwede mag-jelly eh. Hindi pwede ha, later. Lagay mo yung pagkain during lunchtime. Correct, pwede na yun. O, anong sagutin dyan? Ay, pwede. No, paano na ni mama mo masisira yan? Dapat hindi lunch. No. Sa pangalan pa lang. Sam! Na! Pwede na sa dinner.